Ay pagkat panapon po, luwi na naman. Ngayon nga panapon, magluto tamo mo, simple mo, sarsyadong tilapia. Kasi tingkaya sobrang tilapia napon, sayang naman nung naanggawan mi. Banta may kasabo. Ngayon ing sangkap tamo, taba, patis, guagwa, ausan din patis, kesya pada. Epo danong tas, lamita. Ita mayumuya, sukalin ni mayumuya, keng Kapampangan. At tinta sibuyas, tintang bawang, at tintamong laya, kamatis, sebulanebon, ampo ining metong at tilapia. Kasi reta nga duwang buntok kasi, inyad no ning anak ko Burina, alaya ka nung saboy tang tilapia, burina, regular yan tilapia. Kaya paluto yan naman maputing nasi, ampong. Kaya kami naman malutong nasi naman ini. O sige, impisan tan Yan yung mag-isa mo. Muna pa siyempre yung taba. Ita. Mapali na yung bagya kasi ng kwali ko kawali po kwali. Kawali. Iba na nita. Ako ring Amerikano kasi buburita mo muna yung sibuyas Pero ako mas buri keng bili pa may bawang. At sumukay ka nung madulog yung bawang gamitan mo. Nung pakadulok madulok yan. Pero patse may pekadulok, madulok. Patse medyo siguro mga 30 seconds makanyan yung tutupitang ibili kanini ining sibuyas. Pante madulok. Patse miyag na niya kasi sibuyas ining gigisata mo. Madulok yung bawang Dening sibuyas sa reni, hanggang ila madalise. Nga man nun ang madalise keng Kapampangan. Itang hanggang lumino. Keng English nga sa karela. Translucent, Translucent kita O ini nga man nun dapat ang madalise no rening sibuyas. Makanya la, translucent, Itutuki yung bili kanita, rening laya. Bala mo yung style yung kaya niya Tang sweet and sour, gisa yung bagyari ng layo. Patse may gisa na la. Bisa ko bisa, madulok yung bagay yung bawang Pero manyaman niya yung medulok ka bawang. Yung tutukita ang bili kanini rin yung kamatis Roma tomato lang yung ginamit ko. Mata mas manyaman la. Gisa-gisa tayo muna O sige. Patang tininay tsura ng kamatis pagsabihin ng bilitang patis. Mas manyaman yung panasin yung patis kaysa aking regular asin. Balamot niya namang asan kasing patis. Okay? Patang may banglo yan, kabanglo. Patang kay kanta di na niyang metong tasang conforme, metong tasang ganun. Pabray niyang malasoy itang kamatis na. Pota tayo pamukanin ni bilitang tilapia ba't nanitang ibili tayo tang aslam tamo agad gugogo paprenyeng mukal uling kasi ganda rin mato patse ginogome dininan may aslam sagiwaya yung lasa na ng aslam so paprenye pang mukal potang kibat na potang bubukal ng bagya ibili nitang mayumo tandanan niya mayumo yan asukal yung asukal Tagalog yan mayumo yan keng Kapampangan nekore itang kesya balo ng kakang Jerry Jerry Punsalan sagmit neka ka kanya ikay na ngayon magsilbi na yung igogo matakay kanita takpan niya bagya mga 5 minuto yung siguro yan kaya't balikan tayo bilitan ulit at tilapia kanta kotang bubukal na yung antini kan tayo pa magsilbing takman akburi ko pa siya takman kayong sarsyado ko itang eksakto yang mikit itang kaslam na po itang yumo na. So tsuke kayo kasi nang kaya rin kamates medyo mas lamle niya dagdagan niya yung mayumo. Patang bubukal na yung antini bata sip-sip la lasa rin yung tilapia ibili yun na la. Kaya kaninin tilapia may atong yan po ang kapi na ayning malago kong anak Angelica. Request nitang kapit na kasi O ita. Kaya ba't takpan tala? Ibalikan tala po atang siguro mga 5 minuto. Magsilbi na naman ibaliktad din
Salamat. Balikan tala ne. O ini. Binukal na siguro may sinipsip niya kanining tilapia ngayon. Ngayon ni Rene, duwalang ibon sa bulan na. Kaya kung mga kaing excited pasyadong kasi sasabol ko ang ibon. Simple kayo mo. At bili tala kelele. Tang ibon na ta. Tangan niya. Ring mo ito pa-checkin niya ng may nipnapan mi, sabingan mi da, banta luminis siya. Ta. O ito, malapit niya kanyang maluto. Ngayon nabiling ko mo, kaya kayo. Anti kayo, din kong anak. Daragul ako. Tapos sabi niya Kapampangan. Itang anak ko, dintang kayo ni 3.5 years old yun. Lumban mo po ang kapit na. Ang gaman ngayon ni pagmaragul ko. Magkapampangan niya po. Buri na nga na yung pamangang Kapampangan. Ipi ka rin Kapampangan tamo. Mga Pampangan kayo nung ating kong intindihan kayo ng sinabi ko, okay ning karin nga manong ginamit ko. Pisabyan tayo. Nga hanapin ko rin Kanya-kanya mula so niya, Lu, yan pero pisabyan tayo. Nya mana kanina, penandit kanini. Yapagtane. Plating tayo niya mo. Pagit ko maka-atsunay king kayang pinggan. Pota. O sige, dakal po salamat. O ito yung panabiling ko. Yung pikakarin yung mga Pampangan kayo. Uling Kapampangan tamo. At dyan pang miras ko pa kayong Labod Manila. Okay mo, mga nagagay. Pero intutong diling mga karine. Pareho kayong Kapampangan at yung king Labod Kapampangan. Kaya ba ipapanagalo kayo? Makaslok mga karine. Sana'y kayong makarandam kanini tukunangan nyo, no? Tutong mga karine, makaslok. Dakal po salamat.